Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Pati ex ko na may pamilya na ay pinagseselosan ni Nadine. Feel good morning po sa mga araw-araw na nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Ben. Hiwalay na po ako sa una kong ka-live-in. May dalawa po kaming anak. Ngayon naman ay may katas ako pero ito'y tungkol kay Nadine. Isang single mom din siya at parehas po kami may dalawang anak ko lantits. Hiwalay na rin siya sa kanyang unang asawa dahil nananakit daw po ito at napaka-abusado. Parang yung ka-live-in ko lang din pala, yung ex niya. Nananakit din sa akin at grabe ka bungangera. Siguro nga, Kolantits, pinagtagpo kami ni Nadine at para talaga kami sa isa't isa. Simulan po natin itong mga katas na nagkakilala kami, naging magkaibigan dahil sa isang okasyon. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ayan, kinuha na lang kita ng pagkain mo, ha? Uy, bakit mo pa kinuhanan? Sige na, Kaya okay ko lang. naman Ayan, soft kumuha. drinks. Birthday naman to ng kaibigan natin. Oy, okay lang kayo dito, ha, friend? Hi, friend. Happy birthday Thank nga you, pala. friend. Salamat sa Thank gift mo, you. friend. Alam ko Wala wala akong gift. Ay, hindi mo pala gift yun. Okay lang. Grabe ka talaga, friend. Birthday na birthday ka, wala kang gift. Lagi naman kita pinapautang. Bayaran mo muna yung 2K. Okay na, wala kang birthday gift, friend. Ayoko ma-hassle ka. Uy, ang uy. call nitong kaibigan mo, no? Ay, si Ben, oo, mabait yan. Oy, okay na ba Dinala. kayong dalawa? Sinerve ko lang kasi ano naman, baka para hindi siya mahirapan. Mga style nyo talaga, alams na. Special treatment, Parang ha? sanay na sanay naman to si Ben Mang ganyan. Alam niya yata na weakness ko ang acts of service. Ay, wala naman po akong idea na Huwag mo na akong puin. Ay, ano? Nadine na lang. Ay, Nadine. Thank you, Nadine. Para kasing matanda naman ako eh. Salamat po. Ayan, ito para sa'yo. Coffee, para hindi Sa ka akin antukin. din yan? Sa'yo din to. Sobrang spoiled naman ako. Di naman ako yung my birthday. Oo nga! Halata ko ako yung may birthday, tas ganyan ka, Ben. Di okay lang yan kasi, ano naman eh. Tsaka, gusto mo bang mag-shot? Ano tayo? Sige, Mars, ano yung meron ka? Meron akong ano dyan, gin pomelo. Ano ba yung tingin mo yung makakauwi naman ako, Ben? Okay lang naman yun. Mild lang naman yun.
Makakauwi ako dyan, Makakauwi ka sa ibang bahay, Mars. Ay, nako, kayo talaga. Ano? Sige, Shot na yun tayo? na. Yun na. Ano, kain ka muna kasi ayoko naman Ayoko baka magsuka ako. Baka pag nalasing ako, magsuka ako. mas malalasing ka pag wala mong laman yung tiyan mo. Promise. Subukan mo muna ako. Hoy! Birthday ko, naglalandian kayo dito. Nagulat ako sa'yo. Nainis kasi ako. Ako, hindi ako sinusubuan. Sige na, kain Joke na tayo. lang. Nagbibiruan lang. Oh, kain muna kami ha. O sige na, kain kayo. May Birthday, asikasin pa ka. Mars. Thank you, Mars. Tanga na ako. Sasabihin mo pa. Tanga. Di, ano lang, Alam ko sorry. na yun. Ano eh. Sabi mo kanina tanga. Nasaktan ka na nga kasi, hindi ka pa rin. Buti naman at nakaalis ka na talaga. Sa buhay ng Siyempre, lalaki ganun yun. pag mahal mo, di ba, nabubulagan ka, yung lahat ng red flag, green flag. Kaya umiyak. Tapos, alam mo yun, lagi pa akong, pag nagsiselos, sinasakal ako. Kahit kausap ko lang, kahit yung mga high school best friend ko, pinagsiselosan niya, hindi, wala naman akong ano dun. Mali siya dun. Ako hindi ako ganyan eh. Ibang sakal ako. Nananakal ako pero ibang sakal yun. Masarap Anong na sakal. yan? So talaga, Aray ko. Hindi. napaka-joker mo Hindi. talaga. Ibang-iba ka talaga dun sa ex ko. Pag seryosohan, bubugbugin na ako. Pero pag ikaw, pinapatawa mo pa din ako. Ben, thank you. Kahit first time nating mag-bonding, pero pinakita mo yung tunay mong kulay. Layo mo talaga sa ex ko. Oh, siya. Tama na yan. Ano ka na eh. Saan na yung relo ko? Pasensya ka na kung nakapulubot na ako sa iyo, Oo. Kasi, Dahil lang. hilo na kasi ako eh. Ano na, oh. Wala. Up to 12:30 na pala. Tayo na ng bisita. Tulog na yun. Ano? O, ihatid na kita. Saan ka ba umuwi? May motor naman ako Kaya dyan. ko Dalawa naman- naman helmet ko. Kaya ko namang umuwi. Ganyan sitwasyon mo, kaya mong umuwi. Hindi mo kayang umuwi. Huwag Ba- ako. Bakit ka concerned sa akin? Masama ba maging concerned? Siyempre, close na tayo, di ba? Di pa ba tayo close? Samantalang yung ex ko, sabi ko sunduin ako kasi lasing ako. Sabi, kaya mo yan, inom-inom ka. Tapos, di mo pala kayang umuwi. Samantalang ikaw. Huwag ka na magsalita. Huwag na natin ito ubusin. Ba't mo kuya hatid? Di mo naman ako kaano-ano. Special ka sa akin eh. Di ba? Pag special natin, mag-isa. Ano? Tara. Ikaw na. Ay, ano ka mamalo? Ano? Hindi, yun lang ang love language ko. Alam mo naman, pag pinapalo ko, Tara. gusto ko. Ha? Ha? Ano sinabi mo? Wala. Pag pinapalo mo, Wala akong sinabi. mahal mo na. kita? Ha? Ano? Aray, Ikaw na. aray. Diretso na po natin. Sayang ang oras. 3 hours. At least makatatlo pa tayo sa 3 hours. Ang daming daldal. Nadine, gusto mo ba ako? Hindi. Gusto mo ako? Hindi. Gusto ko itabin. Gusto ko itabin. Ito na yung sakal na sinasabi ko sa'yo. Yan ang sakal na sinasabi. Huwag naman sobra naman. Ay, di ba siya? Sorry. Hindi. Joke lang. Gusto ko yan. Masukista ako. Ay, ganito. At dahil doon, Colin Tits, nagdesisyon kami ni Nadine na magsama na po sa isang bubong. Agad! Basic!
una po, ay napaka-okay. Smooth ang lahat. Ibang-iba siya sa ex-ka-live-in ko. Subalit, nung unti-unti pong nagbago si Nadine Colantits, pati ako, naramdaman ko binabago niya rin ako. Binabago niya pagkatao ko. Naging mahigpit na po siya sa akin. Kailangang uwi ako agad galing sa trabaho. Ang hirap po kasi messenger po ako. At pag nalilate ako pag uwi, inaaway na niya ako. Pati yung mga teller sa bangko, pinagseselosan niya. Kahit mga katrabaho ko. In short, mas malala pa siya sa ex ko. Dahil doon palagi akong absent, minsan late, absent, late. Kaya pinatawag na ako ng boss ko. Ala ka, matanggal ka na, kaya kung kami sa'yo, mag-resign ka na, unahan mo na. Grabe naman kayo. Wow, kami pa yung grabe, ikaw laging late. Oo nga, par. Ikaw laging awol. Nahanap ka, par, ni madam. Mayaman ka na ba? Nanalo ka na ba sa loto? May sugar mommy ka na ba? Ayun naman. Par, mula nang naging kayo ng Nadine na yan, nagbago ka na talaga, par. Hindi Kaya ka na nga. sumasama sa amin. Di ba? Tawid tayo dyan sa may bidyokihan dyan. Hindi Nagbibidyoke ka na tayo dyan. sumasama sa amin? Bakit? Masikip ba yung kifi niyan? Hoy! Hindi! Gusto lang malaman. Hindi. Busy lang kayo naman. Tsaka syempre, Nagbago ka na, Brad. Hindi naman ako nagbago. Ayun na si boss. Istorbo talaga yung jowa sa pagkakaibigan eh, no? Diyan na kayo. Di ba, no, Bong? Oo nga. Ay, nako. Pwede kang makausap. Si ma'am. Ay, ma'am. Po. Punta ka sa office ko. Ben, Yes, ma'am. ano bang nangyayari sa iyo? Hindi ka naman ganyan dati. Napakarami mong late. Tinan mo, puro pula yung card mo. Bakit ka puro late? Hindi ka naman ganyan. Kaya nga ikaw ang nire-request ko dito sa opisina ko dahil alam kong maganda ang record mo doon sa kabila. Bakit ganyan? Puro ka late. At saka, bakit ka umabsent? Di ka naman nagpaalam. Anong nangyayari sa iyo? Pasensya na, ma'am. Ano lang po, ma'am. Emergency, ma'am, eh. Aanahin, pasensya. Ano pang dahilan mo? Ha? Ma'am. Totoo bang may bago kang jowa kaya ka nagkakaganyan? Narinig ko yan sila Kim. Araw-araw nagkukwentuhan. Ben, hindi ka naman tagapagbana ng kumpanya pero ayusin mo yung buhay mo. Sorry po, ma'am. Huling chance mo na. Pag hindi ka pa umayos, tatanggalin na kita. Napansin ko na rin po, Colantits. Dami na nagsabi sa akin na nagbago na po ako. Pati mga anak ko po. Hindi ko na nabisita doon sa lola nila. Dahil nagagalit po si Nadine pag pumupunta ako doon. At pati motor ko gustong ibenta. At isang araw, Mahal, hindi nga ako pwedeng mag-absent kasi inawarningan na ako ng boss namin. paano ako magpapamanicure tsaka magpapariban kung di mo ko sasamahan? Ayoko magbiyahe. Malapit lang. Nasa kanto lang yung salon dito. Baka ang init eh. Wala akong taga-bit-bit ng gamit. Sige na. Absent ka na. Pwede yan. Hindi nga ako pwedeng mag-absent. Magagalitan na ako. Ano ba? Nagdadahilan ka na. Ano ba? Uunahin mo pa yung trabaho mo kaysa sa akin. Sino ba mahalaga? Trabaho mo o ako? Ha? Siyempre, Siguro may girlfriend ka dun, no? May kapit ka dun sa trabaho mo, no? di naman. Ayan na naman tayo eh. Pati, Ayan na naman. Nagpapasama lang yung tao sa salon. hindi nga ako pwedeng mag-absent. Magbabangko. 3 bangko pupuntahan ko ngayon. Oh, mas matimbang yung boss mo kaysa sa akin. Ha? Pupunta nga ako sa bangko. Magwi-withdraw. Magdi-deposit ako dun sa teller.
Oh, ano? Magsiselos ka na naman. Sa teller. Ano, ha? Wala. Sabi ko na, kaya ka lagi dun sa bangko na yon, yung teller type mo. Sabi ko na nabasa ko dyan sa cellphone mo, usapan nyo sa GC nyo, maganda yung teller dun sa bangko Wala na yun. akong sinabi Ha? Hindi, pero kasali ka dun sa GC ng mga tropa mo. Nagtanong lang sila kung maganda ba, sinagot ko lang na maganda. Pero, ano ba? At saka yung password mo, bakit birthday pa rin ng ex mo, ha? Ha? Yung password ng cellphone mo, ha? Ano? Mahal mo pa? Ha? Sinasabi ko na eh. Ayoko na, Ben. Iwalay na tayo. Nadine, Ayoko na! huwag mo naman gawin sa Doon ka na sa trabaho mo! Pinipili mo pa yung trabaho mo kaysa sa akin? Ha? Hindi sa ganun, Nadine. Pero, sige. Ayoko na. Mahal kita, Nadine, please. Sige, mag-resign Hindi na mo ako. ako- Para sa'yo. Mag-resign ka na, ha? Oo, para sa'yo. Promise. Promise, mahal kita eh. Promise, mahal mo ako. Mahal kita. Sige, Baguhin mo mag-resign. yung password ng cellphone mo. Oo, baguhin ko lahat. Sirain ko kaya yung cellphone mo. Sige na, sorry na.